Hello po, good morning. Uh, today is Friday. Welcome sa ating um, welcome sa ating morning briefing ano. So before we start, uh sagutin ko lang po yung mga katanungan dito. So we have a question here. Ask ko lang po Ah ayan. So uh normally sa technical analysis po to answer yung question nyo Sir Alvin. Uh normally sa technical analysis kung walang intervening na news na nangyayari na that will affect the currency pair, normally it's the technical analysis that follows. Eh that it follows ano, the market follows the movement in the technical analysis. Kasi nga po Uh, walang intervening na noise sa market kasi pagka nagkakaroon ng intervening noise sa market unexpected events in the market like uh, more than or less than uh, expect more than much more than or less than much less than the expected outcome ng economic indicator compared to the consensus data or to the expected data gumagalaw po talaga ang market niyan or pagka may biglang lumabas na news halimbawa yung nagkagulo sa Washington then nagkakaroon din po ng effect sa market uh, currency market yan because uh, speculators or market or market participants are quick in are quick in in uh, they are quick in discounting whatever is probably going to happen in the market ano kaya po, uh, malaking epekto po ang mga nangyayari sa market. Whenever there is news coming out or whenever there is an event taking place, the market will uh, adjust to it accordingly ano po. so yung mga tinitingnan natin sa mga longer time frames, that's why it is always, that's why it is always uh, wise to also look also at your, to also to have a look at your technical analysis kasi if you look at the longer time frame which could possibly reflect the sentiment of the market in the intermediate trend so ibig sabihin magkaroon man ng intervening na gulo sa market it will just appear as a spike in your in your chart kasi ang ang what would still take precedence over that intervening noise in the market is the longer term longer term uh, sentiment of the market. So kung halimbawa meron silang prevailing na sentiment na naibenta ang dolyar kasi hindi maganda ang tingin nila sa US economy, so yun yung whatever noise is going to happen in the market, magkaroon man ng, ng very good na, na economic indicator yan, sunod-sunod, but if it will that be enough to convince them that the, the US is on the rebound, the US economy is going to, to rebound, then the prevailing uh, then the prevailing uh, sentiment towards the US market will still prevail. So yun po yung ano natin diyan. Yun yung kaya po dinidiscuss ko yan ng maigi sa ating Forex 1 ay sa ating technical introduction to technical analysis yung interaction ng mga market cycles po natin. So if you attend that class, we will be able to to discuss it more at length. Ano po? So I hope I'm able to to kahit papano shed light doon po sa question nyo, Sir Alvin. So sa euro naman ngayon, uh, let's try to see, hindi ko pa po nakiki, uh, nakalimutan ko because I do not hindi ko po inaalala talagang I do not try to remember much kung whatever I I I read kasi ayoko magkaroon ng ayoko magkaroon ng bias sa market when I look at the chart. Ano? That's why I do not, as much as possible, hindi ko siya masyadong minememorize. Ang ginagawa ko ay take down notes and then when I want to see kung ano yung gusto kong i-trade, I go back to my notes. Kasi kung nagkaka para pagkatingin mo ng chart ulit, hindi bias yung tingin mo ng chart. Kasi kung titingnan mo ang chart ngayon, halimbawa may bias ka, ay downtrend yan. Next time that you look at the chart, you will try to find uh, patterns or or uh, events in the chart na magsasabi sa iyo na downtrend. Yan, which we do not want to happen. So on to our, uh, I hope naka-on na yung mic. Can I... Yan, so I'll just check kung, ayan, naka... ah, okay na. So, ang ating on to our market briefing, ang first po nating pair ngayon is euro. E kung titingnan mo ang euro mo sa daily, uh, always look for it in your daily tapos uh, titingnan mo kung what probably is going to be the sentiment for today. So kung titingnan mo yung daily mo, ang magiging sentiment mo dyan ay most probably today will be Uh, the bias today will be downward. Bakit sinasabi natin ng bias today is most likely to be downward? Because this is a reversal formation. This is an engulfing pattern. Therefore, pagka nagkaroon ka ng reversal, reversal formation, it makes sense that it should be followed at least kahit na one bar lang in the direction of the reversal of the market. So kung ito ay nag-reverse siya ng pababa, it makes sense that you anticipate this day kahit papano, no? na din siya because nagkaroon nga ng reversal for the reversal to have significance. Kasi usually naman, nangyaya, bihira namang mangyari, nagka-reversal dito and then the following day, inaakyat uli niya. So, posibleng mangyari yan, pero it does not happen most of the time. Most of the time, what happens is it heeds the signal given by the reversal formation. So, paano po ba 'yan? Halimbawa, ito po. This is a this is a, a uh, this is a good example na ito. Halimbawa, ito. This is a this is an hindi ito engulfing pattern, ano, but it's the other one, uh, yung dark cloud cover. So, ito dark cloud cover ito. Kung if you would assume na yung next na ano niya, next na bar niya kasi daily ito, o the following day you would have assumed na pababa yung market. True enough, bumaba yung market. Umakyat man siya, nag nagkaroon man ng indecision dito, pero kahit papadong bumaba pa rin. Why do we say bumaba? Lower low, lower high. Therefore, it is still down market. So yun po ang inaano natin diyan. Yun yung ating anticipation when we see a reversal happening sa malapit lalo na kung malapit sa inyong uh, malapit sa area of value ano po so let's try to see if kung merong area of value diyan kasi mukhang wala we try to see sa weekly kasi wala kang makikita diyan ayan ano po so this is probably an area of value kasi kung papansinin mo dito magkasunod-sunod na yung mga previous highs mo dyan, which can now which can now signify that this is an area of resistance. Resistance zone, hindi resistance line ha. It could be a resistance zone. At saka nakikita mo naman dito, panay ang shooting star niya. Nag-shooting star dito, mag-shooting most likely, baka mag-shooting star na naman this week. Pagka mag-shooting star na naman po this week, most likely next week po, papaba pa rin po siya. So, on to our hindi naman tayo masyadong ano no, hindi naman tayo masyadong concerned sa sa longer term movement. We just want to see the intermediate trend or the longer term movement for us to be guided sa ating intraday movement ng chart. So, kung titingnan mo ngayon to, ang longer time frame mo ang intermediate trend trend mo merong bias on the downside. So, kung may bias siya ng downside, therefore, it is more likely that this uh, this hour is this hour di chart is showing yung uh, towards the direction of the bias of your weekly chart or your daily chart ano po so kasi bakit natin sinasabi kasi ito po ay bearish flag formation so pag bearish flag formation most likely ang ipupunta niya ay sa baba. So, saan po pwede pumunta sa baba yan? It might target this but before it will target the 2180 area you have to take into consideration first yung yung previous low or at uh, the emotional emotional event in the chart which is the appearance of gap or the price ha uh, the price uh, before the gap usually ang kinoconsider po dito na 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 uh, area of value is the high price High price before the gap appears and the low price after the gap appears. This is gap up kasi. So kung gap up po siya, ang high price before the low, the low price I uh, before the gap is 21.96. Dito naman ang low price dito ay 22.36. So it's 21.96 that we will consider before we can even start to consider this target here, this initial price objective. So malamang ang tatamaan niya maghapon ay itong area na to, which is, if you look at the high price, if you are going to consider yung window natin sa lower left, dun sa information ng bar, ng mga candlesticks natin, it's 21.96. So dito po, papasok po tayo, saan po tayo papasok dito? Kung wala kang makitang area of value, sa iyong hourly kasi malayo ang presyo mo, kung titingnan mo dyan, walang maliwanag na area of value. Kung you go to the lower time frame which is now dictated by your factor of 4, 5, 6, ito should have been an area of value. Etong area na to, etong area na to, etong area na to. Because nung, di, nung mo ito at saka ito, it would have already signif it would have already created a trend line or channel na makikita mo na kung saan ang possible resistance ng mga presyo. So dito, kung nagbalak kang pumasok dito, uh, hindi ko na i, I will not discuss anymore no kung ano yung yung dapat na na ano mo dito na thought process mo dito or kung ano dapat yung mga considerations dito why you would have considered this as an entry price. I usually discuss that sa mga lessons po natin sa advanced technical analysis po natin. But ang main goal lang natin dito is to give you is to give you price levels or guide na mga price levels where you could probably place your trades. Ano po? So dito, since this is a, this is a resistance level, this would have been a good entry area. Ito pong 50 moving average na to or this trend line here this trend line here is now your ang trend line dito is 22.72 so we put a sell at 22.72 ayan 22.72 22.80 ang nandyan so 22.72 ang selling mo ang target mo is 21.96 saan po nang galing ang 21.96 dun sa previous high yan ng bar, hourly bar that before the gap up appeared. Yung 2308 mo naman is a result of adding the uh, adding the ATR hourly ATR to your entry entry price of 2272 ayan so yan po ang euro natin going on uh, moving on sa atin namang japanese yen ang saan naman pwedeng pumunta ang japanese yen po natin ngayon ang japanese yen po natin ay kung papansinin po niyo no 15 minutes to it uh, we go to daily muna so yung daily po natin uh, kung papansinin po niyo this might form a very strong barrier kasi for previous days naging barrier po siya ibig sabihin marami na ang nakaabang dito na mga sellers mo that's why it will it might prove to be difficult for the price to penetrate kung titingnan mo yung hourly mo, uh, will it have difficulty penetrating this. Looks like hindi po siya mahihirapan kasi meron kang breakout setup dito. So kung, kung ano po yung breakout setup, again I discuss that in in I I do not uh, I do not usually discuss that in morning briefings or in our brief market briefing class market briefing sessions that we have but this is more uh, up for discussion sa mga advanced topics po natin that we hold every saturday po sa mga traders natin no so we open those free classes for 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 funded accounts ng mga traders po natin because we want to give also uh continuing or sustained uh, education for our traders. So why I say that this is a setup for breakout, malamang po magbe-breakout yan kasi nga because of this. So ang, ang target po niyan, pagka nag-breakout man siya, ay ito po. So it's 104.80. Yan po yung pwede niyang ano. So if you put a buy, if you put a buy at this level, uh, kasi pag nag-breakout po siya, we expect it to make a correction right again here at 103.92. So pagka nag-breakout po yan, 103.92.95, no? So we buy at 103.95, ang target po niya 104.75, ang cut loss mo is 103.69. Ito po ang 104.75, galing po yan dito po. Yan. Dito po galing ang 104.75. Yan po ang saan galing yung pina, uh, ang tawag dito ay initial price objective. Saan galing yan? Yan po ay galing sa measuring implication obtained from your half of your pole ng flag formation because this is a possible flag formation and ito po yung kanyang half of the pole. So if this is half of the pole, you just project the half of the pole to the breakout al uh, area ng price makukuha mo ang initial price objective mo so kung wala na pong katanungan sa Japanese yen we can now move on sa ating british pound so ang british pound naman ang bias niya is more likely to be on the downside bakit natin sinasabing more likely on the downside because we are applying yung rule dito ng flat side uh, price patterns ano so any price pattern that has a flat side yan po ang magiging uh, direction ng possible breakout ng price mo so kung kung ganyan po dito po natin susukatin so ang sukat niyan yan yan ko malamang pupunta ang presyo so yung presyong yan ay nataong dito yan, if you want a uh, more um, exhaustive or comprehensive explanation of uh, the technical patterns that I am showing to you now, sa ano po natin yan, sa advanced classes po natin, tinuturo ko po lahat yan. Wala po akong iniiwang mga sikreto sa, sa ating advanced classes. As much as possible, we try to teach you everything because our objective there is to help everyone become a good trader and not be dependent on other people to trade for your for your accounts. Ano po? Yun po ang gusto nating mangyari sa inyo dyan. Kaya po natin tinuturo lahat-lahat po sa inyo. So, sa ating advanced classes, 33.79 or 33.80 ang kanyang target have we written it down? 33.79 or 33.80? Yan, which is near the 34.01. So, tingnan po natin ng maigi, no? ano? Ang, entry price natin dito, dapat sana, kung, since wala kang makitang, uh, it, ang possible po na entry price natin is breakout of this price level. So, pagka nag-breakout yan at nag-correct ulit yan, going, going to this level, pwede mong abangan 'yan na buying mo but kung nagmamadali ka namang pumasok sa market you go to smaller time frame and then tingnan mo kung saan ka nagkaroon ng reversal or uh, ang ano jan ang makatotohanan jan is di ba nakita mo to nakita mo this is a reversal formation because this is an engulfing pattern so nung nag-close siya nagbukas itong previous na ano mo nagbukas itong nagbukas ito malamang nakapasok ka dito nung nag-open ito or nung lumapit siya dito, lumapit siya dito sa 26 day moving average. dyan ka malamang nakapasok kung if you are applying the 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 technical principles that we have studied so far in our technical analysis classes, ano po? So, uh, sabihin na nating dito ka pumasok. Opening ng price dito. Yan, so yung opening po niya ay 3560. So you make a cell at 3560 or you put a cell at 3560. Yan. Tapos ang target mo is 3401. Saan po galing ang 3401 mo? Ang 3401 ay sinukat lang naman yan. Ba't na wala kasi? Uh, I'll just make it bigger para makita po natin ng gusto. Ayan, anong level ito? 33.91, ano po? So, 33.91. Ah, 15 minutes kasi we go to our hourly ililipat ko lang siya para lang maeksakto siya no so dito po 3397 or 3396 yan po yung target niya 33 ay yan 33 Pagka tinitingnan nyo yung target nyo, you try to approximate also. If the, halimbawa, dito ang entry price mo, di po ba? So, ang target mo, ito. Uma kung papansinin mo yan, 35.60 less 33.96, this is about 164 pips. Ano po? Tama ba? 164 or 200? Wait. Ano po lang? Para mas sigurado. Yan. Let's just compute. Ano? O, oh, 164. Yan, 164 pips po siya. Just to check kung, kung attainable ba yung, yung tinatarget mo for today na igagalaw niya, ting mag ano ka sa sumangguni ka sa daily chart mo. Tingnan mo yung daily movement niya uh, and then you pull out your ATR ATR you pull out your ATR, uh, sorry, ATR uh, indicator and then check kung mag ilan ang ginagalaw niya on a daily basis. So, 127, 137, 138. So, kung ganyan, halimbawa 164, edi eh ano mo, i-adjust mo siya ng 130 pips yung pwede niyang igalaw from today's expected high of nung pasok mo to a low of 130 pips. So that you will be able to manage yung expectations mo on a daily movement, uh, as per daily movement ng mga currency pairs mo. Ano po? So kasi it's not also okay to set your expectations way too high or way too low regarding the price movement. Kasi kung minsan nagbabago ang direction niyan, hindi pa niya naaabot yung price objective mo. Pero yung price objective natin, we just compute it basing on the initial price objective which is based on the measuring implication. So yung sa UA AUD naman natin, uh, saan ba pwedeng pumunta ang AUD mo sa ngayon? So kung titingnan po natin, ah uh, this could probably go saan pwede siyang pumunta kung kung yan ay kung ito ay double tap ito yung magsisilbing valley mo kasi eh dali. Ito yung magsisilbing valley mo, no? yung common point ng dalawang tap is this law. So kaya po tayo nag-drawing ng trend line. Tapos, ito po yung target niya. Nahit na ba niya? Malapit na. So, can you, can you assume that nahit na po niya? It can be, it, it can be, it may also go down. So, you try to look for some indications again na pababa pa siya. Ano ba ang pwede niyang indication na pababa pa siya? If you look at this, if you look at this trend line, if you look at this trend line, either you consider this trend line or you consider this trend line, yan, ang target po niya, ang pwede po niyang targetin ay ito po. Saan ba ang mas mahaano dyan? So, ito po yung pwede niyang targetin na, no? So, naabot na rin ba dyan? Naabot na rin po. If you are going to look at the current uh, price movement, kung ano ang ginagalaw niya, bumaba siya nagbreak sa trend line. it is now making a consolidation uh, it is making a healthy correction from the downtrend so malamang ang bias pa rin niya is still on the downside so you could we could put a selling here because it is a it is a resistance area so you could put a selling here lalong-lalo na 'nung nagkaroon ng reversal dito sa selling dito nagkaroon ng reversal dito sa resistance mo. So, uh, this area would have been a good selling level. So, selling at uh, 77.68, ang target mo is 76.75. Saan galing ang 76.75 mo? Ang 76.75 mo ay galing dito. Sa 76.75 uh -huh, um, Ah ito. Yan, so it's 7680 ano po. Nagkamali lang siguro ako ng sukat kanina kasi sinusukat sukat lang naman natin. 7680. So ang ano mo naman ang cut loss mo ay based yan sa hourly ATR na 17 pips. 17 pips po ba just to show you, ayan itapat mo yung cursor mo sa current R mo and then you will be able to see yung ATR mo. ATR mo is 16.4. Pag sabihin na nating 17 yan, 17 times 2 is 34, kaya po tayo mag... mag uh, dahil selling ang position natin, mag add tayo ng 34 pips sa ating entry price. Because our entry price is based on an area of value, kaya dun po tayo mismo nag add ng ATR po natin. So, kung wala na pong tanong, we can now move on sa ating uh, dollar-gold pair. So, ang dollar-gold pair naman po, um, yung dollar-gold pair natin is nakikita mo naman ano, pababa siya. So, yung ano niya, yung movement niya, uh, kung if you are going to To consider, yung, eto po, ang ginagalaw niya ngayon ay, eto, just to show you. Yan, so kung ganyan po ang ginagalaw niya at yan ay sabihin na nating nag na, pag yan ay nag-break na sa kanyang pattern, yung pwede niyang puntahan ay ito. Yan. So ito po yung pwede mong magiging target ngayon pag yan ay dumerecho. Ano po? So pagka nag-break na yan, ang pwede mong maging target is 1881.40. 1881.40. Ang entry price mo is your uh, your entry price will be your 1881.40. This one, the 26-day moving average. Kung bakit 26-day moving average? Kasi meron tayong concept sa technical analysis that when the price breaks from a consolidation pattern, it is usually the 20 or 26 day moving average that will carry the price out of the consolidation. So, dito ka pwedeng, dito ka ngayon magse-sell sa 1916 area. So kaya po dito ang nire-recommend natin is selling at 1917, 1916 area. Yan dun sa ano natin. Let's just try to. Ano bang ano yan? 1917.32. Ano yung EMA 26 mo? If you look at your, if you look at your, uh, if you look at your box information box, yung iyong 26 day moving average diyan ay 1917.32. Kaya po ang nilagay natin dito is 1917. Nagkamali lang tayo sa decimal point. 1917.32, ang target mo is 1881. 1881.40. Yan. So ang cut loss mo naman ay which is about Ah, uh, ang cut loss mo kung dyan ka papasok ang ATR mo 6.3 so 6 12 multiply it by 2 is 12 kaya po you if you're going to add 12 sa entry level mo which is uh, which is an area of value you will be able to get 1929.32. Ayan po. So kung kung sa mga ano po sa mga attendees po natin ngayon, if you wish to if you wish to um, attend yung classes po natin ng Saturday, advanced class po natin, please coordinate with Miss Joan Pabico para po sa ano, kasi I am sure lahat kayo dito ay mga invitees ni Miss Joan Pabico. Ano po? So you just coordinate with Ma'am Joan or whoever invited you na mag-attend po ng ating market briefing para po mas mag-guide niya kayo kung saan po kayo dapat pumunta or saan po kayo dapat mag-register or saan po kayo dapat mag mag-fund ng account niyo or how much to fund your account kasi yung mga classes po natin libre po yon we do not charge anything sa classes po natin because it is our way of uh, giving you also sustainable skills sa inyong pagte-trade hindi yung nag-trade kayo pinabayaan na namin kayo so ang ano po namin dito is you fund your account and we will be we will be with you in every step of the way sa inyong pag-aaral po na mag-trade. So on uh yung next po natin is yung next po natin is uh yung ating forex or economic indicators. Bakit po importante ang economic indicators. Kasi this will give you, kaya po natin ito tinitingnan, kasi uh, yung mga indica indicators that are significant in forecasting yung mga monetary policies ng different central banks. It is also healthy for us to be updated with those things. Kasi, lalong-lalo na, kung meron palang naka-ano ngayon, naka naka- merong naka-schedule na rate decision. So kung hindi mo alam na may naka-schedule na rate decision, tapos nag-trade ka, biglang gumalaw ang market, it will it may go against your position. Tapos sasabihin mo, eh, yung, yung sa technical, ang liwanag na paakyat siya, bakit bumaba? So because something might have happened in the market, and kung hindi mo tinitingnan ito, hindi ka nagiging aware. So kung hindi mo alam ko ano nangyayari, you will be caught off guard. So, yun po yung ayaw nating mangyari. Ano po? So, mamayang ang importante ang mga market mover na inaasahan natin tulad nito, you can expect that at 9.30 mamayang gabi, medyo magsasayaw or medyo magiging volatile ang market because of the non-farm payrolls na lalabas sa US which is always a market mover po ang non-farm payroll. Ano po kasi lalong-lalo na kung ang economic condition mo ngayon is you are in period of contraction because what you usually what usually market uh, what the market looks out for in a contracting market is the job market kasi yan ang unang yan unang nagpapakita kung nag improve na ang economy ng isang bansa kasi kung maraming tao pa rin ang walang trabaho how can you expect them to spend more? Dito lang naman sa Pilipinas ang marami ang walang trabaho, pero patuloy pa rin tayong gastos ng gastos because may kasabihan nga ang mga Pinoy na hindi mo naman daw madadala sa libing or sa hukay yung pera mo. So, gastusin mo na lang. So, sa ibang bansa kasi, uh, hindi, hindi, hindi yun ang kultura ng mga tao, ano? lalong-lalo lalo na sa mga bansang may isno, People have learned over time to live like ants there. Ibig sabihin, nang, nang, hindi po ito derogatory ha. Na, uh, they live like ants. They, what I meant by they live like ants is during during sunny days or during summertime, they uh, they learn to to, uh, to store or uh, save for the rainy days. So yun po ang nagiging kultura ng mga tao lalong-lalo na sa mga bansa na may winter kasi during winter time life is really difficult. If you do not get have yourself prepared for it, mamamatay ka sa lamig. Hindi tulad dito sa atin na all throughout sunny weather, all throughout tropical, kaya ang mga tao dito, they have never learned how to be conscious of the coming days. So, uh, wala pong kinalaman yun sa currency trading natin. No? So, if it is high, ibig sabihin, if the, if the data is high, it is good for the dollar. If the data is low, it is bad for the dollar. So, ano ang benchmark nila? Kung ano yung consensus, if it is way too high against the consensus, then hindi po maganda yan. Yeah. If it is way too high against the expected the uh, expected data, then maganda po. Kung masyado naman pong mababa, hindi po maganda. And then mamayang for those trading the Looney or the Canadian dollar, may mga palabas din po silang mga market movers na economic indicators mamayang gabi. So expect no from 9.30, 9.30, merong market mover na lalabas. So yan lang naman po ang tinitingnan natin dito. Uh, mm -hmm. para lang alam natin what to expect kung kailan mas magiging magalaw masyado ang market or kung kailan hindi masyadong magalaw ang market ano po So on that note uh, I would like to thank all of you for joining us dito sa ating market briefing and hope to see you all again next week or this Saturday para po sa ating Forex 101 or uh yung ating advanced classes in the afternoon para po sa mga traders po natin So I I have not received any, uh, most likely kung marami pong mga baguhan na traders bukas na mag-a-attend sa ating advanced topics, we will start probably with technical analysis on how to identify support and resistances, significance of trend lines, significance of support and resistances, uh, how to how to calculate for initial price objectives depending on based on trend line. So yun po yung malamang na mga i-discuss natin. Depende po kung sino mag attend po bukas. Kung merong mga veterano na na mag attend then I will be discussing more advanced topics. But if we have more people who are just new traders, then we will discuss yung mga elementary na kailangan, mga build foundations na kaila, that you have to build upon your technical analysis skills. So on that note, maraming maraming salamat po and hope to see you all sa mga uh, next ano po natin next market briefings and next mga na mga next na mga classes po natin maraming maraming salamat and good luck sa mga magte-trade and have a nice weekend po sa inyong lahat